Welcome to my YouTube channel. Dito na naman po tayo, nagkita-kits. At andito ako ngayon sa isang store para bumili ng mga gift sa aking anak. Kasi po, pabakasyon na kami. Ang ngayon, ito nakita ko ng simbahan. Malaki na po. Ano po? Maganda po mamili dito. Marami siyang pagpipilian at kaso bulky nga lang po. At mga presyo po ay pangmasa naman. Tingnan nyo po. 40 reals. Kayang-kaya for budget. Hello guys. Nandito naman po tayo sa mga baril. At umitingin naman po tayo para maganda na rin po pampasalubong sa mga pamilya, sa mga anak, sa mga bata. Usually ito mga toy guns. Tingnan nyo po. Murang-mura na yan. At worth $9.50. Pangmasa na rin po. At ang dami pa pong pwedeng pagpilian dito mga guys. Mga idol. Tinitingin po tayo. Mga ka-idol. Guys, dito naman po tayo sa isang lugar. Ito po, mga ano naman, drone. Pangregalo na rin po. Sigurado matutuwa ang mga bata rito. Napakaganda po. At quality sa tingin ko. Ito po. Tingnan nyo. Hand carry. Hindi na po pasok to kasi sa mga bagahe to. Sigurado. Kaya guys, ito po. Marami pagpipilian. Ito lang. Ang dami po. Nakakalula. Ang dami. Go. Uy. Ito guys. Helicopter. Parang drone din to. Maganda rin to pasalubong sa mga bata. Magustuhan to sigurado. Ang isang problema nga lang guys, masyadong malaki. Hindi ka kasi sa bagahe. Oh, tingnan nyo. Bulky. Pero depende rin. Pag nagustuhan ng mga anak nyo to, pagkasay nyo na lang to sa inyong bagahe para madala nyo po. Pero mura lang din naman to. 156 reals. Almost 2,000 pesos po sa atin. Pwede na po siya. Pero kung gusto nyo naman po yung maliliit, ito meron din po siya maliit. Yan. Ito po. May age din po dito, bracket. Yan, 14 plus po. Ang anak niyo nasa mga 14 na teenager, pwede po ito. Kasang-kasa po siya. Oh guys, ito pa, mayroon pa pang helicopter, sakto lang sa bagahe. Ito. Pwede po. Madala. Mura din po ito. Sa wala yung presyo. Sana ba siya? Sandali guys ito. 82 real. Mura na rin po siya. Kasi pa sa bagahe. At magugustuhan sigurado ito ng mga anak nyo. Go. Guys, dito naman tayo sa mga sasakyan. Tingin-tingin tayo. Kakaiba naman to. Meron din mga remote control Mga cars. Alam niyo na guys, ganito talaga pag pauwi na. Ang hirap bumili. Mamili. Makakagulo, nakaka-stress. Pero siyempre, nakaka-enjoy din kasi siyempre, pauwi ka na at papasalubungan mo na yung mga bata sa Pinas, yung mga mahal mo sa buhay, makikita mo na naman sila. Tapos na yung mga stress. Kaya ito, namimili ako. Sa dami guys, nakakalito Ang hirap mamili. Kung ano pa. Guys, titingin na naman tayo sa iba ha. Lipat ako. Guys, idol, nandito naman po tayo sa isang na lugar. Ang mga tinda naman dito ay mga pambabae. Ay, alimutan ko pala guys. Wala pala akong anak na babae. 2 lalaking anak ko. Pero pwede na rin. At least kung anak nyo babae, marami rin po. Oh my God. Mga pang pasalubong sa kanila. Ito guys, puro pambabae. Ang dami. May mga, alam niyo na, mga tipong paglalaroan ng sa kitchen, may sa gitna.
Mga ka-idol, guys, nandito na naman po tayo sa isang rock. Ito, mga toys naman dito, yung mga stuffed toys pala na pagpipilian. Ang dami oh. Oh. Tingin-tingin muna tayo guys. Ano bang maganda? Ito, pwedeng isabit sa kotse. Hello. Ito po. Ang dami, ang gaganda. Iba-ibang kulay oh. Ito pa. Uy, may kilala ako ah. Si Garfield. Hello Garfield. How are you? I'm fine, thank you. Nakasabit na naman si Garfield. 61 real. Not expensive. Ito pa guys, Spider-Man. Hi. Guys, maraming pagpipilian dito. Iba-iba oh. Ang dami. Ito po ang lugar na to sa Damam. Damam Say Hot Store. Mini store. Ayan, marami po siya dito pagpipilian. Ang hirap po mamili. Lalo na pag ganitong pauwi. Pabakasyon. Nakaka-stress. Pero okay naman po kasi nakikita mo na yung mamahal sa buhay. Mga loved ones. Maganda magdala din po ng mga pasalubong. Mga mura lang naman to. Ayan po. How much? 10 real. So sa Pilipinas po yan, almost 100 plus din po. Guys, ito. Spider-Man again. Teddy bear. Yan, mga stuffed toys. Itong rack na to. Puro stuffed toys. Ang dami. Hey man, cool. What's up? Oh, may kaibigan pa pala ako dito. Nakasimangot. Smile. Guys, meron din dito mga camel na stuffed toys. Ayan o. Ito masarap mamili kasi ang daming pagpipilian. Oh. 3D. Ito po yung store niya. Ayan. Mini. Ang dami po. Let me hug. Hi. Bear brand. Ano guys, ang dami po. Ito naman mga teddy bear sa taas. Ayan ang hallway niya. Ah, ito pa pala. Si Rabbit. Hi Rabbit. Ang laki niya oh. Kaya lang guys, hindi kakasya to sa baggage ko. Baka ma-overweight. Oh my God. Kaya ito na lang, mga maliliit na lang muna mabibili niyan. Stuffed toys. Tingin naman tayo sa iba guys. Hello guys. Paano? Tapos na kaming mamili. Hirap mamili. Nakapagod. Paano po? Till the next video vlog po. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe
At i-like po ang aking Facebook page at i-share nyo na rin po. At please click the notification bell para po lagi po ay ma-notify sa mga susunod ko pang vlogs. Thank you for watching guys. Kung natuwa po kayo at nasiyahan po kayo sa video ko, kita-kita po ulit tayo sa susunod. Salamat guys!